How do you see yourself in your future as you in that gender? Nakikita ko yung sarili ko bilang normal na masayang tao. Kung possible, graduate ako, gusto ko magkaroon ako ng business na malaki. Kahit anong business, basta makikita ko sa sarili ko maging successful ako, na gusto ko ipakita ko sa mga ibang tao na yung katulad kong ganito is may mararating sa buhay, na kahit na isa lang akong lesbian or third gender, may magagawa ako kahit na sinasabi nila sa alot. Gusto ko ipakita sa kanila na may pinag-aralan ako, magiging matagumpay akong tao. Si Jade, mabait na anak. Kaya lang, mas marami siyang oras sa labas kaysa dito sa bahay. Pero dahil na rin yun sa, yun nga, nagsasideline siya sa pagtatrabaho. Kahit linggo, pinapasukan niya. Kaya kung minsan, ay hindi minsan, palagi, wala siya dito sa bahay, wala siyang oras na makipag-banding sa amin. Palagi siyang busy, gabi na umuwi. Galing sa school, diretso pa siya sa trabaho kung minsan, para extra daw kita. Kung minsan, hindi na nga siya humingi ng baon sa akin. Yun. Si Jade yung tipong tao na bago umalis ang bahay, siguro yun niyang presentable, pero in the boyish manner. Kumbaga, ayaw niyang mukhang marumi, pero ayaw niya mukhang pagmaran, yung pagkababae. So, bago siya umalis, it's either na mag-judge siya or supply to the max. Kunti na nga lang, lahat ng members sa family namin, supplyan niya. Kung natin yung buko, kalat-kalat pero ayun. Nung una kong nakilala si Jade, mabait siya. Akala ko lalaki. Hindi naman pala. Babae naman pala siya. Tapos dumikit ako sa kanya. Tapos nagselos si Abby. Dahil crush niya pala si Jade on that time. Oo, di ba sabi mo sa akin nun? Tapos yan. Ang pogi ni Jade, parang ganun. Pero wala akong nararamdaman sa kanya. Parang friendly kasi ako nun. So, si Jade, masasabi ko sa kanya, mabait siya. Pero truth, may feelings pa rin siyang babae kasi madali siyang umiyak. Oo, totoo yan. Mabait siya, medyo may pagkaiyakin, good friends. Minsan nag-away kami. Nag-away kami for some reason, pero okay na yan. That's past. So, Jade is very true friend. Susuot siya lagi ng mga, sabihin natin K-pop minsan na style, yung may punit-punit na na relative pants, mga dark colors or usually may sleeves kasi ayaw niya ng naaarawan or naiinit
hanggang maaari, bago siya umalis, either na, basta na, siya, naka-forma siya. So, yun. Madi-describe ko yung sarili ko bilang siguro pagka ma-artist sa damit. Gusto ko, nagsusuot ako ng panlalaki as usual naman, nakikita naman sa sarili ko. Ayoko yung fit na damit. Gusto ko yung kung saan ako komportable, presko. Well, si Jade, yun. Una na-attract ako sa kanya kasi kala ko lalaki. Nung nalaman ko, nung nagiging close na sila nila Divine. Tapos, yun, totoo yun, nagselos ako, kala ko na kasi lalaki. Epic fail, hindi naman pala. Tapos, hanggang sa, napasama na rin ako sa grupo nila, yung dugyot niya. Tapos, ang saya-saya nun. Tapos mabait si Jade. Masasabi namin, wala kayong masasabi. Basta sa amin, masasabi namin sa kanya, he is a good friend of us. Nice. Jade, as my source clerk, very diligent in her work. Patient, industrious, so many adjuncts. Si Jane, mabait pala kasama sa kaibigan. Tapos, sa trabaho asahan siya. Si Jade ay sweet na boyfriend na tip pag nagagalit ako. Dinalambing niya ako. At isa na nagustuhan ko sa kanya yung forma. Nai-inlove ko. Kahit man lesbian siya, tanggap ko siya. Gender not conforming is used to describe people's behavior that doesn't fit in our expectation of how they should behave according to their gender they were assigned when they were born. Some parents are really alarmed about the gender not conforming behavior of their kids when they see their kids doing the activities of the opposite sex. Some parents get really upset. They wonder about, well, is she a lesbian? Or what did I do wrong? Nung bata pa kami kasi, marami kaming laruan eh. Sigurado galing sa mga magulang at saka sa tita at tito namin. Lumang-luma na sila eh. Karamihan doon, wala masyadong pambabae. Siguro dahil sa yung sa part na sa side ng papa namin, puro sila lalaki, dami nila eh. So, napansin namin, meron naman doon kaunting mga, sabihin natin mga pababae na naman. Sample, Barbie doll, mga doll house. Napansin namin, imbis na pakialaman niya kinukuha niya yung mga laruan namin, which is yung kotse, mga robot, mga Batman, Superman. Kaya parang kataka ako, bakit yung ibang mga babae, yung bata pa kasi nung wala pa akong kaalam-alam. So, kataka ako bakit mga ibang babae lalaro ng Barbie doll o mga dollhouse, samantalang siya. Ngayon, laro niya yung mga laruan namin. So, yun na. Nag-upisa daw mo, sabihin kong kaya busog ako. Alam ko sa sarili ko na hindi ko gusto yung mga Barbie. Gusto ko yung mga laruan ko, kotse. Kung yung mga laruan ng mga kapatid ko, inaagaw ko kasi hindi ako interesado sa mga pamabahay, mga baby. Pag pinagpapasuot ako ng school, lagi ako nare-reklamo kasi naisip ko, pangit ko, ganyan. Pag tinatalo naman yung mama yung book ko, sasabi ko, limit, ganyan. Kahit natutuwa naman, stress ko pag nakatalo. Ayaw ko sa lahat yung girly. Nung grade 6 ako, laging kasama ko is mga lalaki. Ayaw ko yung mga babae. Naglalaro ko lagi yung mga Jordan, postcard, mga laro, tagtagan. Kaya lagi akong natatawag na tomboy. Pero okay na sa akin. Basta ang ko, nagsasaya ako. Hindi nag-upisa.
how nung first year ako, may naging best friend ako is parang sinasabi ng love at first sight. Nakita ko siya, is naging crush ko siya. Then naging best friend ko. And doon ko na realize na kaya lang ko na yung gender ko. And nag-start na nun. So meron pa nung panahon na nung nakilala si Justin Bieber, pero familiar kami doon kay Justin Bieber. Nung nakilala na siya, si Jay din yung isa sa aming pamilya na kinilala o in-idolize siya. Kaya nung oras na yun, parang tantaka na ako, yung kilos niya, hindi na yung normal na sabihin natin yung pagka-girl. Dati kasi medyo, ewan ko lang, pero medyo may pagka-ano pa siya, girl na SM, sa letter S sa ganun. Pero nung si Justin Bieber, nag-start na siyang mag-damit na hindi na siya medyo pambabae na may sinusuot na yung damit namin. Tapos, nagsusuot siya ng bonnet, nagsusuot ng salamin. Tapos yung kilos niya, matigas pa kasi sa kilos ko. Kaya, siguro dahil sa, siguro sa influence na Justin Bieber, pananang ni Justin Bieber. Parang ganun. So, tapos kapag pipicture siya, hindi siya yung parang pabebe or setting, yung dati kasi, medyo sabihin na natin, may pagka-really, sabi ko nga kanina. So, yung kilos niya parang bang siga na, parang daig pa niya yung siga na, hindi naman siga, pero parang swag na panlalaki na style. So, yun, medyo suspecha na ako. O di ko lang ako lang. Pero, yun. No matter what his or her, but ang importante, ginagawa niya yung trabaho niya, masipag siya. As a girl, she's beautiful. And kung boy naman, okay naman. Gentlewoman, gano'n. Okay. Nakita ko siya nung unang pasok na dito, kasama siya sa trabaho. Nakita ko siya, kala ko babae siya. Nalaman ko, na-realize ko para siyang lesbiana. Hinayang ako, sayang. Tapos, pero naiintindihan ko naman yun, na ganun yung pagkatao niya. And para sa akin, suporta ko siya kung anong pagkatao niya. Ang importante, wala siyang ginagawang masama, tsaka mabait, tsaka mabuti siyang tao. I feel about myself is, ngayon ganito ako komportable ako, fresh. Nagagawa ko yung na gusto ko. Kahit na maraming nanginsulto or tinatawanan ko pagiging ganito, pinahabayaan ko lang kasi hindi naman ako kasi dahil lang sa pagiging ganyan nila. Komportable ako yung ginagawa ko, okay lang. Pero minsan kasi awkward na sinasabihin akong ate. Pero okay lang, pero minsan nagkakamadali na akong kuya. Pero okay lang. As long as hindi ako na-insulto, yun. Anong nararamdaman mo or iisip mo pag may insulto ka ng ibang tao? Siyempre, common na nararamdaman is nasasaktan, nalulungkot, at naiiyak. Nung i-share ko lang yung past experience ko na nung pauwi ako, tahimik ako nun. Pag may dumadaan na mga lalaki, yuyoko ako. Yumuko na ako nun, pero ginawa nila, nilapitan pa nila ako galit yung motor nila. Tapos binamba nila yung tambutso nila sa harap ko, sa ako nilahit na tomboy-tomboy. Nasaktan ako doon, umuwi akong umiiyak. Hindi ko pinakita sa mama ko, umiiyak akong nakaiga. Siyempre, masasaktan ka kasi hindi mo alam na anong may aramdaman mo, ba't hindi ka tinatanggap ng ibang tao. Mayroon sa akin mo kasi patago ko pinapakita. Hindi ko pinapakita sa mga maski sa girlfriend ko. Hindi ko sinasabi. Pinapakita ko na lang na masaya ako.
mas nagpo-focus na lang ako kung ano yung mas magpapasaya sa akin. Iniisip ko na lang yung trabaho ko, yung future ko. Inisip ko sa sarili ko na imbes na ma-disappointed ako, ba't di ko na lang gawin na magsikap ako at makita ko sa mga taong yun na kahit na ganito ako, may mararating ako sa buwan. Pero, yun nga, sana kung ano man yung ano niya sa buhay, makakabot niya, makapagtapos sila ng pag-aaral ng kapatid niya, and then pag nakatapos, makapagtrabaho, magkaroon ng magandang buhay. Para na rin naman sa kanila yung, ano, alam naman niya yung ginagawa niya, ano yung tama at mali. Kaya, basta makita ko lang masaya siya sa ginagawa niya. Okay na rin ako.
A lot of parents wonder if their child's behavior, their child's gender identity is just a phase. And what we know is that transgender kids are persistent and consistent. Your gender identity is who you feel you are inside in relation to being male or female. And your sexual orientation is who you love and who you're attracted to. And those are two separate things. The gender binary refers to, it's sort of a black and white way of looking at gender, male, female. And what we know is there are so many other ways to be in the world and so many other variations of gender. Gender nonconforming is a word that we use to describe people's behavior that doesn't fit in with our expectation of how they should behave according to their gender they were assigned when they were born. Some parents are really alarmed about the gender nonconforming behavior of their kids. When some parents get really upset, they wonder about, what did I do wrong? Many cultures in the world have celebrated gender nonconforming people. Over 130 Native American tribes have words to describe people who inhabit two genders. There's one tribe that believes there are no less than 4 genders.